Neke Neke Tarlac. Lakas ng hangin. Kuha ko na ako. Paniki Tarlac.
Yun, welcome to Pangasinan. Pangasinan driver na ako. Aray ko. Bigupok na na. Ay, konti na lang, ordaneta na. Sakit na sa puwet. Nauuhaw na ako. Maghahanap muna kamahintuan maya maya dyan. Okay, approaching na po ako ng Villasis proper. Yun, welcome to Carmen Bridge. Carmen Bridge ito. Alam ko Carmen natin. Carmen, Pangasinan. Pagtawid natin dito, Villasis na. Overtake mo na ako ito. Yan. Oras natin ay 3:37. Vegetable bowl, Pangasinan. Bakit vegetable bowl? Itanong mo kay may murang tindahan dito, pyesa yun ata. 888. Mura mga accessories. Kailangan nyo accessories, puntahan nyo lang yun. Dito lang yan sa Villasis, Pangasinan. So umalis ako kanina siguro mga past 9 na or 10 AM. So ang oras ngayon alas 3. Dito lang ako sa Villasis. Medyo mabagal talaga yung pacing ko kanina sa Bulacan hanggang Pampanga.
gawa ng dami sasakyan eh. Medyo makaluwag-luwag ng Tarlac, ayun, bakbak tayo. Meron lang, abutin tayong dilim. Okay lang, kahit abutin dilim. Uuhaw ako. Tubig. May dami kong lalagyan tubig, hindi ko naman dala. May backpack pa ako, may camel back. Ayaw mo eh. Minto eh, pag hinto ako kakain pa ako ng oras eh. Andun na lang sa bahay siguro. Unang daan ni Douglas dito, Douglas and Max. Si sagada kami bandaan eh, sa kabila. Sayang kung may oras pa sana, no? Makadaan sana ng Malico Viewpoint. Dito lang eh, dito rin yun sa Pangasinan eh. So wala na ang oras eh, medyo hapon na. Pangit din naman mag ano ka ron, punta ng madilim, wala naman makikita. Yun, dami na rin mga shop dito, no? Samantalan noon kita mo puro ano, puro palayan lang. Puro ganyan dati. Ngayon may mga building bahay na. Kaya nga eh, civilized na rin tong Pangasinan. Nakakalampas ko lang ng Villases. Dito na ako sa ano, Ordaneta proper na siguro to. Uy, butas. Kala ko rarampa. Bakag West. Welcome to Ordaneta City. Uy, simbahan ata ito naman. Ito simbahan. Hindi ko alam kung anong ano yan, kasi simbahan. Pero maganda yung simbahan. Dito yung ano namin, sa may bandang ano, pag dinire-diretso mo to papuntang Baguio.
Rosario. Pag kumaliwa ka dyan sa may crossing point, tek na ako dun sa may kaliwa ka sa may crossing point, ano yun, napuntang Dagupan, yung banda. Tagal kong hindi dumaan dito. Kasi usually pag uuwi kami dito, ay uuwi ako dito doon sa exit ng Anonas, yung ko labas ko na ngayon lang ako na gano'n ng ganitong motor, small bike, para may enjoy. Enjoy na kaya nga itipid ka pa sa gasolina. Magkano ba ginasolina ko kanina? 200 ata 49 o 259, sa mga ganun lang, full tank na ulit. Bagay, dadaan lang naman tayo ng Anonas. Saglit lang tayo. Yan Urdaneta City. Ay, Matutina, shout out. Shout out. Hindi mo alam kakanan o kakaliwa, hindi siya may signal. Pag traffic na, ibig sabihin bayan na. Lapit na ako sa bayan ng Urdaneta. Sige guys, at medyo matraffic na. PM. See you later. Oops. Abangan nyo ako mamaya pag see you later pag papunta na tayo ng San Fabian, Pangasinan. Abaw! Yun, nakalampas akong crossing. Traffic sorry naman. Yan, papasok na tayo ng Kayambanan. Tayo dadaan kasi maraming malalaking sasakyan dun. Kaya naman. Ito naman puro tricycle. Uy, oras natin ay 3:52. Panggaling ni Google Google wala, walang S. Sorry naman. Ay singit. Sorry sa amin banda. At least ito aside pala ito ng ko, ng lola ko.
Side ng tatay ko dito. Sa amin buti naman simentado na. Sinong panahon ng hapon lupa pa to eh. Dito ba yun? Napasok. Sino yung mga yun? Hindi ko kilala. Yung bahay ng lola ko. Ay, may second floor na. Ay, ayun, nakainom din ako tubig. Medyo hapon na. Palabas na tayo dito ng na sulit. Shout out. Thank you, come again. Balik ulit tayo sa highway. Ay, shockings. Dali, saka na lang. Kaya na akong bit-bit ko ngayon yun. Dito na ako papasok. Kanan dito. Uy, medyo madilim ah. Sana hindi maulan.
Alam ko bago itong kalsada na to eh. Diversion road. Yun. Kanan ulit. Ito ay padiretso ng Manawag. Donya's Grill and Restaurant. Shout out. Medyo maambon na. Yun. Nakamanawag. Manawag River. Buti katatapos lang ng ulan dito. Honda.
Ayun, dito na tayo sa may San Jacinto San Fabian Road. Diversion road to papuntang San Fabian, Pangasinan. May mga 30 minutes din siguro to mahigit or wala naman. Ito yung diversion road na para hindi ka nadadaan ng papuntang Mangaldan. Ay, shoutout nga pala sa TWC na nagra-ride papuntang papuntang Sagada ngayon. Pero alam ko nasa Baguio yung tropa para doon muna mag-stay ng first night nila. Mga naman kanina pa nagpapahinga mga yun. Kasi 4 AM ata yung jump off nila sa Petron Marilao. Ako maaga sana, asa't panghali nagising ito inaabot na tayo ng hapon. Okay lang, this may liwanag pa naman. Medyo ano lang, kanina sobrang tirik na araw, ngayon medyo umaambon-ambon Maganda sana pagdating natin doon sa may San Fabian, medyo yung sunset viewpoint, kaso malabo ata, maulap mulan. Medyo nahiya. May kiraan po. Kasi pag susunod tayo dun sa mga sasakyan, yung talsik ng tubig madumi pa naman. Malamig ang simoy ng hangin, yung malamig. Ko, kala ko butas. Giyok, ang giyok. Yun guys, dito na tayo sa San Fabian Road. Naka-raincoat sila. Ibig sabihin malakas ang ulan dun. Ito na, medyo maliwanag pero maambon. San Fabian, Pangasinan. Ang oras natin is 4:56 PM. Masakit din sa katawan Long ride talaga to. Almost
7, 8 hours? No, hindi naman 6 hours. Sabihin na natin alas 5 na. Yan, dito na, papasok na ako sa amin. Baka nagabang na si Kuray Kits. Dalawa yung daan dito eh, baka siguro sa kabila sinarado na naman. Gawa ng marami na naman sigurong mga papasok na guest. Yes, mukhang katatapos na ng ulan dito. Basang-basa kalsada eh. Saka yung ulan mukhang todo, no? Mukhang tumawid. Yan. Sa mga tuminto matayan. Tuloy, balik tayo. Sa mga gusto palang magpunta rito sa San Fabian, Pangasinan, pwede nyo pong i-ano sa akin, kahit comment below yung gusto nyo magpa-schedule. Bali resort po pala itong pupuntahan natin. Resort ng family namin. Ay nga pala Aldrich, pumunta ka rito, dito mga kababayan mo. Kamusta yun mga kababayan mo rito? Ay ka, medyo butas-butas ang kalsada. Pumunta stock pipe ba yan o putok-putok pa? Ano yun, boga? Ayan. Okay, kahit pa paano nakapunta rito, kahit saglitan lang. Yon. Sayang di makita yung sunset hanggang mulan. Ay, amoy dagat, no? Here we are. Ayun. Aray ko, sakit sa mata. Buhangin. Yun oh, may bagyo ata. Lakas ah. Look at that. Ano yung papasak sa akin? Ano meron? May laro. Ganyan sila kasi dito. Ayan.
Yung sa dulo nakikita niyong bundok, Baguio City na po yun, papuntang Baguio yun. Tanaw dito. Dahan-dahan, medyo mabuhangin, madulas ang kalsada. Ayun, sayang, oh. Hindi kita yung sunset. Kita yung sunset dyan pag magandang panahon. Ulan lang eh. Ayan. Aray ko. Happy birthday. Mukha lang kung may guest sa amin o ano. Walang tao. Yun, Manhan Beach Resort.